Ito mga busing, oh. 6M70 hard starting, hindi unaandar. Kaya chinik ko yung mga wire, tinignan ko dito. Yan, sa relay lahat chinik ko yung relay, wala naman problema, ayos naman. Tapos tinignan ko yung mga wire nya, wala naman problema dito, okay naman. Sa fuse wala rin problema kasi titesting ko lahat, meron namang ilaw, kompleto naman, walang problema. Dito yan, tinesting ko na yan lahat na yan. Tapos tinignan ko rin doon, wala namang problema. Ito yung doon. Yan, 3 computer box na ginamit ko, wala pa rin. Kaya mamaya check pa ko kung alin pa yung ibang makita ko. 6M70 tayo sa baba. Yan, oh, chinik ko. Tignan ko siya. Yan, binaluan ko lahat ng wire, wala naman problema dyan. Ito, ayan, hindi pa naandar kahit ano redondo, wala. Yan, tinanggal ko na. Ito, tanggal ko na yan. Bilaan, check up lang mamaya. Andar na to mamaya. Dami kong tinanggal ko yung ano dito, chinik ko yung iba. Malaman ko mamaya, magpalit ako ng computer box. Wala naman ako nakita dito sa taas, doon naman ako sa baba mamaya para makita ko talaga. Oh, 6M70 hard starting, redondo lang, walang ano, mahina ang supply ng kuryente, hindi nagtutuloy.